So, good morning. We are the group 5 and we will talk about role of culture, social organization, deviancy, and social control. Chapter 16. So, role of culture. So, ano nga ba ang naiisip natin? So, di ba pagka sinabing role yung gampanin or gagampanin. So, ano-ano na nga ba ang ginagampanan ng ating kultura sa ating bansang Pilipinas? So, yun ang ating tatalakayin. So, what is culture? So, according daw kay Edward Taylor, isa siyang English anthropologist na sumulat ng isang libro na Primitive Culture Defined. So, sabi niya is, culture is a complex whole which includes knowledge, beliefs, arts, laws, morals, customs, and capabilities and habits acquired by man as a member of society. So, include dito yung knowledge, yun na a-adapt natin sa ibang lugar. Pangalawa yung beliefs, yung paniniwala. So, ito ay marami na rin na iiba sa ating mga paniniwala, hindi katulad noon. Iisa lang sa arts. So, mayroon na rin tayong ibang kultura sa mga pagmumusika, kasama na din yun sa sayaw, naiiba na rin sa laws, marami na rin sa morals. So, na-adapt na rin natin yung ibang morals sa ibang lugar. Custom and capabilities and habits acquired by mga sa member society. So, marami na talaga nababago sa ating culture. So, yun yung sinabi ni Edward Taylor. So, yun yung paniniwala niya. So, meron din, sabi naman ni Palipis, 1996, culture is a man's social heritage which has been transmitted from one generation to another through language. It is a product of human interaction. So, kung mapapansin nyo, ito sa ating lugar, kung napupunta tayo sa mga ibang places like, kunyari, halimbawa, Bicol or sa mga probinsya nyo, di ba? Minsan, pag sa una, hindi pa tayo makapag-interact. Pero kapag nakatagalan na natin sila nakakausap, isang linggo na, 2 linggo na, nakukuha na natin, kumbaga na-adapt na rin natin. Pero hindi pa talaga ganun kahusay. Kagaya nung nag-example, may cousin, dati silang nandito to nakatira. And yun, nung tumira sila doon, mahigit 3 years, nung bumalik na sila, marunong silang magsalita ng lengguwahe ng Bicol. So, ayun, transmitted from another to another through language. So, natatransfer din. Pero, kapag naalis ka na sa isang places na yun, maaaring mawala. Kung hindi ka naman talaga taga doon. Pero may mga bagay ka na maaalala pa. So, si Panopia and Rolda naman, 1988, culture includes all the creations, material and non-material, and the achievements of man. The past and the present case as a result of living together. Culture is simple, defined as a way of life. So, dito yung sa creation. So, marami na rin nababago sa mga kultura natin, sa mga kagamitan, material man or non-material. Etymologically, so, culture is coming from the Latin word cultura or cultus, which means to care or cultivate. Just like agriculture, that is the way we till or care for the land. Culture as cultivation implies that every human being is a potential member of his own social group. He is endowed with certain innate qualities like intelligence, creativity, and resourcefulness. However, he cannot develop these inborn talents by himself alone. He needs other people who can provide him opportunities, turn into realities, makes him a contributing member of society. So, ang culture kasi, hindi lang naman basta sa atin makikita yun. So, kinukultivate. Kumbaga, kailangan maipalabas. Kumbaga, kailangan may pakita ang yung kahusayan sa lahat ng bagay. So, hindi to magic na, nandyan na agad siya. Hindi. So, kailangan din natin ng mga ating society to improve para ma-improve pa yung ating
culture. So, ganun siya. So, hindi siya, non-stop siya. Hindi siya natitigil, paiba ng paiba, ang ating kultura at ating mga paniniwala sa bansa. So, next is social organization. So, ito na yung mga iba't ibang klase ng ating kultura. So, folkways are customary behaviors, patterns which are widely practiced, patronized, and repetitive, and uniform in nature. So, may mga examples po ako dito. Hindi ko na po nalagay sa PowerPoint. Wait lang po. So ito yung mga behaviors na kagaya ng mga graduation picture, makikita natin sa mga sala naka-display, or kaya house main doors facing east. May mga ibig sabihin kasi sila doon. And punasan o pagpagin ng inuupuan ng iba bago upuan. So, humaga, yun yung mga folkways sa ating mga paniniwala. And marami pang iba. Mores or Morse, sorry po, sinisipon ako, are folkways which must be observed and practiced by the people or group for their own welfare. It is a vital for people or group for their identity and existence. So, ang example dito is yung dressing decent in a certain party or celebration. Siyempre, kung pupunta ka ng patay, kailangan naka-black ka. And kapag ka naka-red ka, parang sa kanila is insult yon. Parang nagagalak ka pa. Pupunta ka naman ng party, syempre yung suot mo pang party, hindi pang bahay. Kaso nga lang, dahil naiiba na ang ating kultura, mayroon na nga silang tinatawag na pajama party. So, approve na din yun. Pagka swimming, naman, mayroon na din ganyan. So, marami na talagang pagkakaiba para may identity. Pero, yun nga, hindi natin napipigilan ang pag-cultivate ng kultura sa ating bansa. Pabago ng pabago. Meron pa ang pagtawag ng tao sa labas ng bahay bago pumasok. Pag-alok ng pagkain sa bisita o kasamahan is a signs of respect, and lahat naman ng Pilipinos ay giver. So, laws are standardized mores and enacted by the proper authorities and carries penalties when it is violated. Laws are needed to maintain peace and order within a given society. So, example dito yung, syempre, ang law pag nanakaw. So, example, yung pag-aasawa na hindi mo naman asawa. So, pagsunod sa batas trapiko. So, marami tayong alam about sa mga batas. Lalo na sa future educators, hindi lang dapat tayo matalino, hindi lang dapat tayo magaling. Kumbaga, marami din tayong alam dapat sa mga Republic Act or mga law kasi isa tayong guro at magiging guro. So, institutions are mechanism of culture which are most stable, uniform, formal, and highly structured. So, yung example ito is yung Caritas, Red Cross, Crescent School, Church, and others. Next is passions, faiths, and crazes. Are social mechanisms of culture whose influence is short-lived and not practiced by the whole society or group. So, examples, fast-changing society, especially in the urban and industrial societies. So, ang papansin nyo, ang rural at urban, sobrang pagkakaiba na talaga.
Kapag dito sa Bulacan, nakapunta ka sa Makati City, doon ka lang makakakita ng mga sobrang tataas na building. Dito sa Bulacan, di pa masyado. Bagamat mayroon ng SM Marilao. Pero hindi pa rin talaga ganun. Kung matatawag pa rin siyang province. Kasi kapag once na naging city na po ang isang places, sinasabi nila na ang lahat ng bilihin ay magmamahal na. And saksi ako nung napunta kami ng Luneta Park, Coke mismo, 25 pesos, samantalang dito 18. Ganun po kataas ang bilihin. Kapag naging city na pang isang So first yung na-adapt natin is yung nababago rin is fashions are shortly practices influencing a group of people, especially in dress, shirts, and denims. So mapapansin nyo sa fashions, marami din nababago. Like, pagka pumunta ka sa PGC, mga shorts, kumbaga maiiksi yung mga kanilang kasuotan. Hindi kagaya dito konti pa lang naman. So, na-adapt. Kaya kapag doon ka nag-work, ma-adapt mo. Kaya pag nandito ka, parang ang tingin nila sa'yo, hindi ka ganun ka-respect. Pero doon, normal yun. So, marami sa fashion. Yung sinuunang panahon, sobrang magsuot ng babae. Sobrang tagong-tago ang lahat, tago. Pero ngayon, halos lahat nakikita mo na wala nang natatago sa ating mga katawan. So, nababago. So, pero, bagamat ganun nun, may mga bagay na nababalik pa rin like fashion na noon, na ngayon, ay nakikita pa rin natin. Nag-exist pa rin siya. So, kumaga, nasisircle lang lahat ng fashion sa mundo. Next is pads. So, culture in the line of technology like cellphone, tablets, and iPad. So, kung mapapansin nyo noon, may sinasabi sila yung Telegram, hindi ko alam kung tama ako. Yung susulat-sulat lang. Tapos magbabayad ka ng tapos hindi pa sure yun kung makakarating ba talaga. Ganun daw noon sa sulatan. Yun yung mga naririnig ko sa matatanda. Hanggang sa na yung telepono, yun, marami na nababago. Hanggang sa hanggang ngayon, nagkakaroon na ng touchscreen. So, kapag hindi ka touchscreen, parang hindi ka in. Pero hindi rin mali, pero mali din yung kasi may mga elders tayo na nakakasama na hindi talaga gamay sa sa paggamit ng touchscreen or pagpindot lang. Like my father, kahit anong turo ko sa kanya, hindi talaga pero kapag keypad, na niya, siguro na-aaral niya kaso hindi talaga ganun kahusay. 66 rin kasi siya. So, ayun, technology, meron pa nga silang sinasabi na magiging hologram. So, hindi pa talaga siya napapublish. Ano pa lang yun, kumbaga, ina-exist pa lang nila, pero hindi siya ma-exist. So, titignan natin kung may exist siya. Kasi pag yun na-exist, talagang sobra na ang kultura ng ating bansang Pilipinas. Sobrang marami na na-adapt. And yung last, yung crazes or grades, norms like dyeing hair, putting silver rings in the tongue, and any part of the body, emo personality. So, di ba noon kasi, kapag sa babae, kapag mahikaw ka, or saan ka, slave ka. Yun ang ibig sabihin nun, yung mga rings. Sa lalaki naman, kung mahikaw ka, slave ka slave ka pa rin. So, ngayon, hanggang sa naging makabago na. Ang earrings na lang is for just a fashion na lang din. Matatawag din siya ng fashion. Umaga parang dagdag attraction, 50% na babae, ganyan. Para malaman kung babae ka ba or pero ngayon, naiba na. Girl or boy man or kahit sinong gender ay nagsusuot na rin ng earrings. So, iba't ibang parte. Like nga na tattoos din. Noon ang tattoos ibig sabihin nun, katapangan or kung ilan na yung mga napatay mo, yun yung bilang nun. Pero ngayon, naging nila na kapag ang tattoo daw is galing ka sa preso. So marami na siyang changes na pagbabago. Pero hindi lahat ng may tattoo is galing sa preso, okay? Kasi may iba talagang papatato, which is, basta talaga katapangan yun. So, functions of culture.
So, functions of culture. Culture provides behavioral patterns. An individual will learn to figure out how to blend in because of the social construct that his or her community provides. So, ang function ng culture natin ay nagpaprovide ng behavior patterns sa bawat individual na learners na para ma-figure out nila kung ano ba yung gagawin nila dahil sa society na nagko-construct sa atin. So, marami na talaga nababago. So, malalaman natin yon kapag tayo mismo sa sarili natin is aalamin natin kung ano nga ba talaga. At malalaman naman natin dahil sa society sa mga nakakasama natin. Diba? So, example na to yung Igorot and Ifigorot tribes. So, kung mapapansin nyo, mga kasuotan nila, ang itsura nila, is kakaiba na sa ngayon. In a modern day today, we have a drag queen. So, kung iti-difference natin sa noon, sa Igorot, sa drag queens, sobrang kakaiba. Sobrang kakaiba na natin naranasan or na ating nasasagap. So, culture maintains the biological function of the group. Humans are biological beings who require fundamental necessities like food, clothes, and shelter, healthcare, and of course, the ability to procreate. There are some of his biological necessities, but even if these are his legal rights, his community nonetheless upholds certain standards, such as the requirement that a woman get married before becoming pregnant, in order to avoid judgment and likely social disapproval from the society she belongs to. So, mapapansin natin noon yung panliligaw, may mga harana-harana. Kung papansinin mo ngayon, ang mga kabataan, meron sila tinatawag na sa chat or sa Facebook, di pa meet up, ganyan, yung mga eyeball. So, ayun yung pagkakaiba eh. Noon, talagang sobrang kahihiyan sa pamilya kapag ang isang babae ay nagpakasal na buntis. Pero ngayon, it's just a normal na lang. And ganoon din, nakakalungkot man yung virginity na ibibigay agad. Kaya, pero hindi na naman sila pwedeng sisihin. Dahil nga sa culture nagbabago or dahil din siguro hindi sila masyadong natitignan ng kanilang mga magulang. Pero wala dapat tayong sisihin sa ganung sitwasyon. Dahil nga, culture is a circle. So, next po, culture gives meaning and direction to one's existence. So, man is a naturally curious and inquisitive being. He needs to explain to certain groups how he came to be, what the universe is like, and what his place is in it. Whether they are suspicious or scientific, such explanations can both inspire and direct him toward achieving his ultimate object. So, ang culture ay nagbibigay ng meaning at direksyon sa isang tao na nag-i-exist na yung isang bagay. So, may mga bagay tayo na naku-curious tayo, hindi natin ma-explain na kailangan gawin natin para malaman natin. Diba? May mga ganyang bagay po. Pangatlo, culture offers ready-made solution to man's material and non-material problems. Man must adapt to his natural environment in order to survive. This requires him to produce and distribute the necessities of life, to be a member of a government that will ensure his group cohesion and well-being, and to create artistic word changes to speak with his enigmatic force such as God. So, marami talagang pagbabago sa buhay ng isang tao. So, para ma-survive, marami tayong gagawin. Lalo na sa sabi na dito, requires him to produce and distribute the necessities of life, to be a member of a government that will ensure his group cohesion and well-being. So, sa lalaki talaga, pagka sinabi talagang boys or man, ito yung talaga sasabi na nag-work or ito dapat talaga yung naging pundasyon sa pamilya. Kasi siya yung unang create ng ating Panginoon. Kaya nga,
create artistic words, chances to speak with his enigmatic force such as God. Culture develops man attitude and values and gives him a conscience. This makes sense since it's what our culture has conditioned us to cherish every Filipino, no matter what attitude or value he adopts from himself. Does it within the confines of his culture, his social groups, ideals, which he has internalized, act as a personal compass for him when it comes to making judgments? So, kung papasanin sinabi niyo to every Filipino no matter the attitude or value that adapts from himself. So, minsan hindi rin naman maganda na nag-a-adapt tayo ng mga bad attitudes. Like sabi nga nila, pipili tayo ng mga kaibigan na hindi tayo makakasama. Eh, meron silang sinasabi na kasabihan na pwede kang makisama, pero wag kang makikisama. Eh, yun lagi din sinasabi sa akin. Dahil nga, syempre, mahirap din talaga kapag ka napunta ka sa mga kaibigan na ganun. Pero, sa sarili mo naman, alam mo na ganun sila. So, ikaw yung maging way ng pagiging good influence. Wala naman talagang wala naman talagang dapat sisihin sa pag ganun. Kung ikaw kasi makikisama ka pa sa kanila, halimbawa, 6 kayo, tas yung 5, ganun ugali, ikaw mag-stand ka as a good influence, not a bad influence. Kasi, mali man, isa dyan o dalawa dyan, diba, sumunod sa'yo. So, 3 na kayo. So, ang aanin nyo na lang, 3. 3:3 na lang. So, ganun. So, dimensions of cultures. So, dimension of cultures. A culture is systematized community that sets standards to the social needs. So, values are the concept or socially accepted notions of what is right that underpin or justify rules. Hence, education is a value and is seen by the majority of Filipinos as a proper and effective means of achieving social status. So, una, alam naman natin kung ano yung norms, diba? It is the behavior that we either approve or disapprove of. Number 2, laws or norms that are included in the society's official written codes of behavior. Number 3 is ideologies are sets or systems of ideas. Sets of system or ideas and norms which members are expected to believe in and act upon without question. So, example muna sa norms is yung in Israel, a debate among Orthodox and liberal Jews over whether boys and girls should be separated in classroom. So, similar debates divide fundamentalists and now secular Muslims in other Middle Eastern societies. So, number 2, example naman dito. It is often developed by a specialized occupational group, such as priests in the ancient world and legislators, judges, and lawyers in the modern world. So din yung laws include Code of Hammurabi and ancient Babylon, code that specified punishment equals to the gravity of the crime. Example, an eye for an eye, a tooth for a tooth. Labas ang mata sa mata, ngipin sa ngipin. So, the 10 Commandments written by God is according to the Old Testament on the stone tablets at about 160 years before the birth of Christ. So, the codes of Confucius written by interpreted by the royal scribes of the ancient Chinese Empire. Basic behaviors like driving, going to school, getting married, and investing are greatly influenced by laws governing the conduct of these activities. So, the ideologies naman, sabi ni Max Weber, notice that the rise of Protestantism in Europe coincided with the rise of private enterprise, banking, and other aspects of capitalism, and noticed that the majority of the most successful early capitalists were protests.
So technologies can be tools or equipment that are used to produce more and faster outcome. So alam na natin yung mga technologies na nagagamit natin mapa noon at hanggang ngayon. So the last is social control. It refers to the set of rules and understanding that control the behavior of an individual and groups. Social control. So, sabi dito, according to Park and Burgess, 1921, that throughout the world, there are certain basic norms that contribute to social control. All groups have such commandments, such as honor the father, and mother, true natural too. Okay. So, yun yung mga commandments, 10 commandments. Ito yung nagko-control sa ating mga society, sa ating mga behavior. Kumbaga, sinukunod tayo na maging mabuti tao. So, characteristic of culture. So, culture shared and transmitted. Ayan. Nababahagi at tatransmitted sa atin. Kumbaga na-adapt natin. So, paikot-ikot lang. Culture is a social. Of course, paano ba ang, sabi natin nako-cultivate ang culture Diba? So, pakikipag-socialize natin, adapt din natin. So, culture is idealistic. Tama. Pang-apat, culture satisfy human. So, yung siguro, yung iba, pero iba hindi. May mga ganon. Culture satisfy human again. So, culture is cumulative. So, yan po. 5 na doble. So, adaptation of culture. Parallelism, visions, diffusion, convergence. So, ito ay discuss po sa atin ni Sir Ram. So, thank you po sa pakikinig. Nawa ay marami po kayo natutunan sa aking discussions for today. It's all about gender society. Thank you and God bless. So, ako po si Jasmine T. Aquino from Witty-Witted FSM 4A. Okay, thank you, Jas. Para sa next topic po natin ay yung adaptation of culture. Una ay ang parallelism. Yan. Isang halimbawa ng parallelism is yung spaghetti. Malagay na natin na spaghetti. Dito sa Pilipinas, kapag nagluto ka ng spaghetti, matamis siya. Pero ang original kasi na recipe niya is maasim, which is originated sa Italy. Next is fission. Ang fission ay halimbawa nito ay yung mga baluga ng Bulacan at yung mga ita ng Zambales. At marami pang iba. Yan. Next ay diffusion. Isang halimbawa naman ng diffusion ay yung dito sa Pilipinas, naging kultura na rin na kapag may lamay, hindi mawawala yung bingguhan, hindi ba? Yan. Next. Convergence. Isang halimbawa naman ng convergence adaptation of culture ay yung mga anak ng pinaghalong, halimbawa yung Amerikano at Filipino, ganyan magkaroon ng anak. Meron na silang Phil-Am na anak. Yan. Next ay yung cultural concept. Sa cultural concept, may tatlo tayong ayan.
Una na ay yung acculturation, assimilation, at accommodation. Ang acculturation ay yung pag-adapt ng isang panibagong kultura habang may nag-exist ka pang culture. Yan. Next ay yung assimilation. Yung assimilation naman ay yung pag-immigrate. Halimbawa, yung paglipat ng isang Pilipino sa ibang bansa. Sa paglipat niya sa ibang bansa, may matututunan siyang panibagong kultura. Lastly ay yung accommodation. Kapag sinabi namang accommodation sa cultural concept, dito pinipreserve naman yung pinakakultura na natutunan mo na. Yan. Next. At meron din tayong dalawang iba pang culture concepts, which is yung ethnocentrism at yung xenocentrism. Una ay yung ethnocentrism, which is nagpapakita ng superiority sa isang kultura. Halimbawa, si Magellan, may sarili siyang kultura, which is yung pagiging Spaniard niya, at pinakita niya yung superiority niya sa mga Pilipino nung sakupin niya ito. Next is yung xenocentrism, which is yung opposite naman ng superiority. Ito naman yung pagpapakita ng inferiority sa isang culture. Next. May dalawang ways of judging sa culture, which is yung emic and ethic. Una ay yung emic, which is yung pag-judge ng kultura gamit ang pananaw niya o yung sarili niyang opinion sa isang kultura. Next is yung ethic way of judging, which is pag-judge niya, ngunit sa pagiging sensitibong paraan at pag-iisip ng critical na may pag-iingat. Ganyan. Thank you.